Go. Asa ko dapit na kanto taxi. Dito sa kanto ng itsuraan dahil. Sa manuhan. Ato katuon dito. Arat na. Go. Temraon! Oh! Let's go. Yung na lang nato sa kanto 150 para makita nato ang katag man. Tara! Tara. Dugod ako kamo. Sa amin eh, tablaan na ka mag-TikTok, oh. Follow my moves. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, Para sila 4. tipo. Libutan ka, libutan. Mama. Libuti ba? Libuti ba? A few moments. Si, grabe rin mo na yung kapikap dito sa mukha, no? Mga bait ka dyan na tao. Membro man ba ako ng kanto 150? Kita ka ng mga lawas, Chip. Mangkulatahan na nato nila, bunang dugag na ako kamot. Kahisap. Man, si Bebe Bayo. Ano ko na yung kaya po? Si Bebe Bayo. Si Bebe Bayo.